Today's live ay last day, final practice, dance practice. So, until later guys. Bawat bang, sabay ang galaw, init ng yakap mo, di mapapantayan. Parang pelikula ang ating eksena, sa dance floor tayo ang bida. Ilapit mo pa, huwag kang mahihiya, sa musika natin wala nang iba. Damhin ang saya, kalimutan ang lungkot, sa sayaw na to wala nang takot. Sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi, ikaw at ako lang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw, sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move your body, take me higher, non-stop, bituhan, hihinto. Ikaw lang ang gusto ko. Ang mga information, tawag lang kami. Walang aayaw, Ina na! ilaw di Formation. mabitawan, dinadala ng hilig ang ating tadhana. Iba na yung Ako sinta, sabayan ng kumpas, huwag mag-alala. Sa gabing ito tayo ay isa, ibigay ang lahat, walang pagdaramon. Sa bawat titik, di palilipot, sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako, walang ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw, sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move your body, take me higher, non-stop, bituhan, hihinto. Ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang ang mahal ko. Natin, nasukal. kakabali pa ng mo. Oo. Dapat siya kami ayos ng glory, pati ang kami nanunod kami ba, di ba? Kasi noon niya mo ay. Ba't dali na ay, Dapat ano nga pala lahat na para maayos natin. Ay, ako rin yung dali. Kaya niya yan, ayaw mo. Yan, umali ay, sumulang. Muna ang sumulang. Ugaw, ugaw. Eh bakit nasa si Ate Anay? Kontrol si Ate Anay nila. Imang wag jalay. Lagi. Jalay. Sige. Ato kayo na, Ken. Sa ilalang gabi, kaunan kita, parang apoy na di ko mapigilan pa. Tibok ng puso ko'y biglang bumilis, sa bawat galaw mo ko'y nahuhumaling. Hawakan mo ko, huwag kang bibitaw, sa'yo na tanging maglalambing ang ilaw. Kahit anong mangyari, tuloy ang laban sa ritmo ng puso. Walang sayaw tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako na. lang ibang katabi. Ipag-kilikiliyo. Ikikot ang mundo
Kasi sabihan ko eh. Si kayo, karapan pa kayo. Dito sa kapuntigan pa kayo. Kaya kung paglayan. Kasi, dito ka. Ay, Jo, dito ka. Ba't hindi natin ang isa-isa? Dapat ay, Jo, kailangan natin tayo. Ay, magganito kayo. Kailangan, hindi tayo mag-ano ka na kayo. Oo. Wait lang. Wala lang din kasi dati kawasin mo lang kulang na sakit, wala lang sakit. Kaya wala lang. Basta isasabi kayo pag wala. Di ba? Ay, ganyan. Dito ka na, dito ka. Di ba? Tayong dalawa, ganyan. Usap ka ng konti. Para hindi tayo nagkumain. O, dyan ka, di ba? Wala sa kapak. Tatlo sa Mapunta na lang sa'yo. Para walang natatapang. Hindi pwedeng ganyan sis. Na magiging confirm. Nasa ko, dalawa. 1, 2, 3. 2. Oo, bata ba dito ay. Basta parang sa gitna kami ni Ate Noy, ah. Oo. Oo, sa gitna kami dalawa. Sige na si Ren. Sasabihin ko sa sige na. Siguro, lamis ko. Bayan na ha. Oo. Saan ako? Dito. Maray ba? Sa ilalang gabi, ikaw nakita. Parang apoy na di ko mapigilan pa. Tibok ng puso ko'y biglang bumilis. Sa bawat galaw mo ko'y nahuhumaling. Hawakan mo ako, huwag kang bibitaw. Sa'yo na tanging maglalambing ang Sa'yo na ilaw. susunod. Kahit anong mangyari, tuloy ang laban sa ritmo ng puso. Yan. Walang iwanan. Sa'yo tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang itong katabi. Kuman. Sa bawat galaw, sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move your body, take me higher, non-stop, bituhan, ito. Ikaw lang ang turn around, feel the sound. DJ, play it loud. Bang, sabay ang galaw, init na yakap mo, di mapapantayan. Parang pelikula ang ating eksena. Sa dance floor tayo ang bida. Ilapit mo pa, huwag kang mahihiya. Sa musika natin, wala nang iba. Damhin ang saya, kalimutan ang lungkot. Seryoso talaga. Sayaw na to, wala nang sayaw. Tayo tango, cha-cha sa gabi. Ikaw at ako lang, ibang katabi. Iikot ang mundo sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire, move your body, take me higher, non-stop, bituhan,
Hanggang magaling mo yun. Ayan na. Ano ka na ito? Bakasan to. Wala lang. Isang pa na to. Pag nagkakawan ko, hirap pa tayo mo rin. Dito at sa harap. Ganyan. Sino? Wala ka rin. Sabi niya. Ayan, oh. Oo. Ayan, sige na. Tara na yung jeep. Pagbigyan. Kapigyan. Okay. Eight. Hindi yun na ba kayo masyado seryoso? Ha. Three, four, and one, two, three. Yan. Isa pa. One. Bawat galaw mo ko'y nahuhumaling. Hawakan mo ko, huwag kang bibitaw. Nakakapagod ah. Sa'yo na tanging maglalambing ng ilaw. Kahit anong mangyari, tuloy ang laban sa lagmong puso. Ayaw iwanan, sa'yo tayo tango. Tsa-tsa sa gabi, ikaw at ako lang ibang katabi. Iikot sa mundo, sa bawat galaw. Sa disko ng puso, ikaw ang ilaw. Tango, cha-cha, feel the fire. Move it up, body, take me higher. Non-stop, bituhan ito. Ikaw lang ang gusto ko. Turn around, feel the sound. DJ, play it loud and loud. Sa bawat bang, sabay ang galaw. Init ng yakap mo, di mapapantayan. Parang pelikula,
because kakasaya yo. Sige, Ray. I observe. 1 to 10. May the movement. Right? Say, anton si Elizabeth. Ang galing. Magaling siya. Hindi kasi kayo sanay na talaga. Ay, sumaran. Ano yung practice mo? Balo na pero sila. Lugar na yung, ano sabihin dito? Graceful, Diba? Minsan ipagbalbas na po sa kalala. Sige, rin. Ang tulad naman sa kanya, rin. May saya, Last ka. Isa pa kasi. Kahapon na. Sa 1 to 10, anong grade mo? Madam, from 1 to 10, anong grade namin? 10 natin. 9. 9 na. Oo, 9 na. Mag-like tayo sa page YouTube at Facebook. Magaling. Magaling mo. Pila ka magaling. Sige ba, nantay pa, madam. Practice ka pa. Ano sa join ka na yan? Teka lang, Jo. Wait. Di ka live la. May natin Ay, nagsalita ka, oh. Wala ka namang bad words. Oo. Don't say one bad words. Nalilimutan mo ka tungalaga. Ano lang, ganyan kay para sa ano lang. Unya, alam ka di Wala magsipa. ka upuan, dapat may upuan. Ang sipa ka na ni. Go. Nay, wala tayong- go. wala kami Ano yung upuan? Jo, alam ni mo ni. Jo. Kasi sa sa Facebook, para kita mo kaagad. Sabi ko, go, lower. Low. Hindi ang picture video yan. Jessica! Ipaparoon ko! Sige, go! Sandali ha. Oh. Tingnan ko nga kung ano, kikita ba? Kita na ba? Paano to? Ay, lang yung district naman sa'yo ko. Napura yan. Aliwa! Hindi, sarap juga na. Hindi kayo nakikita. Pero ka din. Oh, tingnan na. Mambaban sa tila. Balik ka. Bukas dapat pulang-pula ang lips. Smile. Kaya aligan me. Oh. Hindi na. Tapos, siyempre, always smiling. Para sa, graceful yung sayaw. Kaya niyo yan. Good luck ha, good luck. Masakbay tayo, nabwa. Okay? Graceful. Ayos yung music. Hindi maayos.
Baka, nakakaya na yung iwan na kayo. Oo, ngayon ano na. Na ngayon, facial. Yung facial na ako. Dessert. Yan iba naman isa yun, pati yung friend, hindi kini. Ang kiniwalila. Baka kayo, di ba kayo dancer? Di ba? Dancer? Di ba kayo kayo? Style lang, kunwari na. Hindi. Hindi, sabi ko no, bandila. Hindi kami sampu. Alam mo yung sampu lang? Hindi timaman. Hindi tuling tayo ako. Wala na, gano'n sama. Ano yung payo? Hindi. Amay yan, makakainom. Mars, kunaan sa Mars, Pinatinunog yan, sis. Laylay yan. Laylay na sa wala. Nalaylay kami lang. Laylay. Ito may basa, sis. Hindi naman mo. Nyatain. Yun eh. Basta to. Ano mo naman? Ay, happy ako. Sinapit ko lang yung isip ko kayo. Kunaan sa kasi. Ay, iya. Ako na to ay. Yun ako na lang. Dapat masaya ka. No! Pwede. Dapat masaya Ito ka. ay. Ito ay. Kaya magkakay. Kaya. Ina kaya na ay, may. Ha? Gapusik si Bala ang buwas ka. Siyempre ba? Nay, nakaganyan ko. Gapusik si Bango. Nay, pag mayroon nakita ka naksin mo, sabi mo, say cheese. Kaya ito, kaya problema yung sa labak, amay parang pure, tarupan ka, purpuran sa kayo. Nagabay ko mga na. Ay, ganyan na lang. Hawak ko na lang ang remote control. Sabi ko, kadanan, tanto ay. Wala. Ay, yung bawi mo ka na nabas, ano ba yung picture ka? Kasi, dala ko yung bukas. Ang problema namin, mag-picture. Ano, iba kayo mo limang ba yun? Ang talo ka ba yun? Ha? Dala si Father. Dadahan si Father. Punta sila ng anong buko. May misa. Okay. Wala misa datuko. Si Father. Father Jerry. Ang ganda. Father! Bye-bye. Ay, siwag ka si Duto! Ay, paano si Duto? Paano ito ngayon? Duto, katila ka lang! Ikaw lang ang gusto ko. Hindi na lang, kuminti na.